My name is Liza and meron po kami kasama ng vlog sa baby. Where's my Papitok-pitok guys. Papitok-pitok ko yung hilak naman guys. Ayan yung bagong cellphone. Uy, baho daw. Ang cute. Sobrang cute naman dito. Uy. So, subscribe to our channel araw-araw. Kung makita niyo yung vlog namin. Ay! Saan ka na nang pupunta? Sophie, Zed, and Sophie. Hindi nila mag-kasi. Huwag mo yung gawin! Ano ba? Ingon ako. Ay, isin sa YouTube channel namin. 6 videos! Video. Ayun yung isa guys. Ayun isa niya. Ayun! Naglalaro! Kalat ng bahay dito. Ang kalat. Ang kalat guys. Ang kalat. Ano ba yan? Ayan, yung bata naglalaro. Ayan. Sobrang Kita! Let's go. TikTok! Ang inuwa na. Hi, welcome to our channel. Bye! Subscribe to our baby. Welcome to our channel. Hi, welcome to our channel. Back and subscribe. I-block na i-block. Subscribe to our channel. Subscribe to more videos. Subscribe to our channel. Subscribe to the channel over here and subscribe to the channel. Bye! Please subscribe our channel Vlog Ginagmay.